Pinoy Bus Driver TV. Oy, picture mo to. Ano pala? Video. Baka siguro ng memory mo, no? Oo. Oy, wala memory yan? Walang memory? Oo. Kaya ko matulagay sa cellphone mo. Record lang yan mo. Oo. Ilang MB yan? Hindi ko alam din. Huwag ka na kami, hindi ko mag-send. Pinabili tayo dito sa sigsag, sa pagbilaw. Para saisulit na ng gabi namin kung mag-send. Alay. Pinabili tayo, quarter to na tayo umalis sa Tumbay na. Ang hapon. Ito, pamasin lang tayo mag-send, di hour po. Pamasin di hour po. Shoutout sa ating mga player dyan. Kay Mr. Bartolado. Sa kay Julius. Si amigo, mga Kalangga Lady. Magpinsan mo yung dalawa amigo kasi. Computer pa naman yung trailer, oh. Oo. Wala bang gagamit na sa ilaw? Pakainin lang. Halo, bigo. Oh. Oh, sige, sige. Oh, sige, sige. Sa paglaw. Kahit malilim naman tayo mag-uusap. Okay na ako ng bila, mag-uusap. Ako ng bila, okay na. Hindi na siya malikot. Hindi na siya kabig at kanan kaliwa. Ginawa na kami namin ang apple ko dito. Kaya di na siya kabig sa kanan at kaliwa. Malibot ang bilan ko eh. Kaya lang makabig.
mag-set. Kaya hindi ko maisip ng buklo sa night mode. Wala sa ating kasamahan sa pitran mo. Okay, Mr. Table. Boy. Come on, sir. Mr. Montero. Dito na tayo sa Palusong. Dito sa Dimunan, Quezon Province. Southbound tayo mag-exit. Lubak yan sa back, sa lubak.
Laguna, Quezon Province. Alas 7:04 de